What's up KATAWA fam? So matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload sa channel na ito kasi naging busy tayo. Okay, and marami din nangyari guys. So anyways, yung method na i-share ko sa inyo ngayon is about how to make money on YouTube. Okay, and napakagandang method nito guys, lalo na kung matututunan nyo talaga. Okay, napakagandang method nito kasi pwede tayong kumita dito ng decent amount of money and then sa mabilis na paraan. Okay, and dito sa YouTube, ang maganda pa sa YouTube lang. Okay, and alam naman natin siguro na yung kikitain natin dito sa YouTube is malaki-laking pera talaga. Okay, especially if we got a lot of views. Okay, so yung kikitain natin na pera is from YouTube. So kailangan natin ng isang monetize na YouTube channel. Okay, but do not worry kung wala pa kayong monetize na YouTube channel. Gamit ang method na ito, madali lang din natin mamomonetize ang isang YouTube channel. So pwede tayong gumawa ng isang bagong channel, gamitin yung method na ito, and you know, madali lang natin mamonetize yung channel na yon. Okay, so napakaganda ng method na ito, and few people lang yung may alam, okay, ng method na i-share ko sa inyo ngayon. So di ko alam kung bakit konting tao lang yung nakakaalam nito. Maybe because wala pa masyadong nag-e-expose ng method na ito. Okay, so simulan natin. So ano ba yung gagawin natin sa YouTube para kumita? So this is what we call automation YouTube channels or cash cow channels. Okay, wherein pwedeng hindi tayo yung gumawa ng mga videos, ipapagawa natin sa iba. Okay, pero maglalabas tayo ng pera, or tayo mismo yung gagawa. Pero guys, yung mga videos na gagawin is napaka basic lang or simple lang. Okay, and madali lang gawin. So basically, yung mga tao na gumagawa nito is ito yung mga tao na maraming mga YouTube channels. Okay, and then pinapagawa nila yung mga videos sa iba. Okay, ginagawa nilang automated yung paggawa ng video para ma-upload sa different types of different channels. Okay, kasi hindi naman pwedeng isang tao lang yung gagawa ng mga maraming videos, hindi naman kaya yon. So yung gumagawa nito, kagaya ko, nag-hire kami ng mga people na gumagawa ng videos, and then kami lang yung nag-upload and nagma-manage, something like that. Okay, so sa America or sa mga western countries, tinatawag itong automation YouTube business or cash cow YouTube business, mga ganon. Okay, yung method na ituturo ko sa inyo ngayon, isa lang ito sa mga pwede nating gawin kung pag gusto nating simulan yung YouTube business na ito. Okay, or pagkakitaan yung ganitong klaseng business sa YouTube. Okay, wherein hindi tayo gagawa ng video kundi ibang tao. Pero pag nagsisimula pa lang tayo, kagaya mo ngayon siguro, kasi hindi mo pa alam to, na magsisimula ka pa lang, pwede mong gawin yung video sa sarili mo. Ikaw yung gagawa kasi napakasimple lang din naman ng video na gagawin. Okay, so meron tayong tinatawag na niche, di ba, or topic na dapat ifo-focus sa isang YouTube channel. Okay, for example, yung gagawin natin is an animal YouTube channel. So nagpo-focus lang tayo ng mga animals or mga hayop. Okay, so yan, dapat merong niche or merong topic na fino-focus ang isang YouTube channel para maging successful ito and kumita ng pera. Dapat tandaan natin yung mga ganyan. So yung ifo-focus natin sa method natin ngayon sa video na ito is a news channel. Okay, news channel. Bakit news channel or balita? Okay, balita. Bakit news channel yung ifo-focus? Kasi sa mga niches, sa lahat ng niche, ang news channel or yung balita ng mga channel is isa sa pinakamabilis lumaki na YouTube channel or mabilis makakuha ng views.
And I'm not talking about thousands of views, millions of views yung pwede natin makukuha by making a news channel or a news video. Pero may downside din itong news or balita kasi pwede tayong makopyright. Okay, hindi din tayo pwede mag-spread ng fake news kasi pwede tayong makulong pag naglabas tayo ng fake news, di ba? So dapat, okay, dito sa mga balita na channel or news channel, yung ibabalita natin or yung ilalabas na video natin is, okay, hindi fake news and hindi tayo dapat makopyright. So paano ba natin yan gagawin? It is actually very simple. Okay? So nandito tayo ngayon sa Google Trends. Itong website na ito, Google Trends. So ang gagawin natin dito is maghahanap tayo ng content, okay, na gagawin, na i-upload natin sa ating mga news channel or balita ng mga channel or yung YouTube channel na nagfo-focus sa balita. So dapat tayong gumawa ng ganun first, 'di ba? Dapat i-monetize muna natin yung channel na yon, or kahit hindi pa monetize, okay lang din. Kasi pag nag-upload na tayo ng mga videos, the views will keep rolling and madali lang yan ma-monetize. Okay? It's not gonna be a problem as long as maging consistent lang tayo sa pag-upload ng mga content about news. So kahit anong news, guys, pwede. Pero para sa akin, yung pinaka the best talaga na news na hindi tayo magkakaroon ng problema, okay, is yung mga good news. Okay? Yung mga good news yung ating ipopost or i-upload sa ating mga channel kasi hindi tayo magkakaproblema sa mga ganun. Okay? Kung kabaliktaran yung i-upload mo mga bad news, okay, may possibility na pwede tayong maano na fake news yung ina-upload natin or pwede tayong maka-copyright kasi nga masama na balita yung sinispread natin. Pero if good news yung ating sinispread, okay, yung ina-upload, hindi tayo magkakaroon ng problema. It's all good vibes. Okay, so kung gusto nyo maging safe, okay, sa mga copyrights and all of that, fake news and all of that, kung gusto nyo maging safe, post kayo ng mga good news. Okay, so saan ba natin hanapin yung ating content? Okay, para magkaroon tayo ng mabilis na views and para magkaroon din tayo ng content, hindi na tayo mag-isip na kung ano yung i-upload natin. So dito tayo ngayon sa Google Trends, trends.google.com yung itatype mo and then mapupunta ka dito. Now punta ka dito sa recently trending. Okay, dito sa recently trending, okay, meron kang makikitang mga pangalan or mga articles. Itong mga articles na ito, okay, pwede kang gumawa ng video about sa mga articles na ito and i-upload sa YouTube channel mo, okay, na news channel. Okay, and I will guarantee na magkakaroon ka ng views. Okay, that's guaranteed. Bakit? Kasi trending yung mga articles na ito. And you can also click more trending searches and mapupunta ka dito. Alright, so pwede mong palitan yung country, okay, pero dahil nasa Philippines tayo, Philippines, and pwede din tayong pumunta dito sa real-time search trends. Ito yung pinaka trending talaga ngayon sa oras na ito or sa past 24 hours, okay, and meron kang makikitang graph dito, okay, wherein ito yung mga kung gaano siya ka-trend. Okay, for example, ito si Janine Gutierrez. Okay, I think this is a Filipina actress. Okay, and super trending ng pangalang Janine Gutierrez. Okay, so if you make a content about Janine Gutierrez, Ramon Christopher, something like that, if you make a content about Janine Gutierrez, for example, meron kang makikita ditong article ng ABS-CBN, you can just read this article and make content about it. Okay, and if you search Janine Gutierrez dito sa YouTube, so pag nag-search ka ng Janine Gutierrez dito sa YouTube, makikita mo na sobrang daming views ang nakukuha
ng YouTube tag na ito, itong Janine Gutierrez, okay, na artista nga dito sa Pilipinas. So if you make something about Janine Gutierrez related to this specific article ng ABS-CBN, which is super trending right now, you will get views, and that's guaranteed. Okay, you will get maybe 1,000 views, 2,000, or maybe 1,000,000, okay, if this goes super trending, okay, to si Janine Gutierrez. So that's how it works, okay. And as you can see here, itong graph, okay, ng tags na Janine Gutierrez, itong specific na tag na pangalan ni Janine Gutierrez is rising, okay. And that means, okay, a lot of people are searching about Janine Gutierrez and Ramon Christopher, okay, and about this specific article, okay. Janine Gutierrez thanks family for inspirational hard work opening doors, okay, about this article. So it will guarantee a views for you here on YouTube, okay, if you make an article about this one, okay. And actually paunahan yan. There's a lot of people also who knows this trick or this method, okay, are making videos about Janine Gutierrez right now, okay, and paunahan na lang kung sino yung magkakaroon ng maraming views dito sa YouTube. And that's the competitive part of this method, okay. So dapat mabilis kang gumawa ng content, okay, about this specific topic, okay, about Janine Gutierrez, Ramon Christopher show business, something like that, okay. So all you need to do for you to become the first person, okay, na mag-upload ng content sa YouTube about specific trending topic or tags, dapat mabilis kang gumawa ng content, and dapat mabilis kang maghanap ng trending topic. For example, nandito ka na ngayon sa Google Trends, punta ka sa real-time search, and then refresh ka lang, i-refresh mo lang siya until something new pop up, okay. For example, Chris Martin, ito naman, okay, there's a lot of articles here and the graph is showing good sign, pataas siya ng pataas. So just choose a related news, okay, here. For example, so yung trending tag is Chris Martin BTS. Also, just click this article about Chris Martin, read it, and then make a content about it. Just don't forget to put the link, okay, about on this news article. Just put on your description that you have a reference about this specific issue or topic, and you get your references from this specific website. So, and then that's it, okay. Pasasalamat sa website wherein dun ka naman nagbasa and then created your content. So yun, that's it. And that's how this strategy works, and it works very well kasi nagfo-focus ito sa mga trending topics, okay. And if we say trending topics, guys, makakuha talaga tayo ng maraming views, okay. And views is equivalent to money, okay, dito sa YouTube. And it will also help us, you know, grow our channel and make our channel monetize. So my strategy, if I'm making a new channel, I'll be focusing on trending topics para yung channel ko ay mabilis ma-monetize and I can make money out of it. So ganon, guys. So thank you guys for watching this video. I hope makatulong ito sa inyo. Kung meron kayong tanong, just comment down below. And thank you for still supporting this channel even though hindi tayo nakapag-upload the past days. So thank you guys for watching, and I will see you on the next one. And I will promise you that I will bring more knowledge, or marami pa akong share sa inyo ng mga helpful tips to make money online, okay, kasi yan yung ginagawa natin eh,
Okay? Me right now, I am making my money online. Hindi na ako nagtatrabaho. And I want you guys to experience that as well. So, thank you guys for watching. See you in the next video.